So yun, what's up mga kawaray? Welcome sa aking YouTube channel. Mukbang muna ngayon. Meron ako ditong bagnit or pranitong baboy, ganyan. Nabili ko lang to sa palengke. Hindi na ako nagluto niyan, dating luto na yan. Tapos sa usawan, kamatis tsaka kalamansi na may sili. Yun, toyo, yun, tsaka kanin. Tara, kain po tayo. Sarap. Paborito ko is yung kamatis na to mga kuwaray. Wala ko ibang maiisip na content kaya ito muna, mukbang muna. Sabi ko pa nga kanina, sabi ko ang dalawang ulaman sana to, pero try natin kung maubos natin yan. Perfect. So, grabe, mantika, nagtaba. Crispy. Yun mga kawaray, wag nyo lang pansinin yung background ko. Ito yung pansinin nyo. Wag nyo yung background. Sarap nitong kamatis. Bagnit to bagnit. Ano itong baboy?
Kailangan pagtaba, lagyan mo ng kamatis, i-mix mo. Grabe init. Coba yan. So yun mga kawaray, busog na ako. Inom pa ng tubig, lalo pang mabusog. So salamat sa panonood. Thank you sa suporta. Ang anghang. So hanggang dito na lang mga kawaray. Salamat sa panonood. Thank you. Bye bye.